ito na, introduction na tayo ng ating committee. Tonight, ang ating referee, si Mr. Toddy Agrabi. Alright! Dating RP. Yes. Dating RP champion yan. Good luck, sir. At syempre, ang judge number 1, si Antonio Uy. Alright. Yes. Yun. Ang judge number 2, Ryan Raposa. At judge number 3, Jason Balajal. Alright, mga... Yan o, napakagwapo. Grabe, o ikala mo mga Professional yan, mga undefeated. Mga undefeated yan, mga undefeated. Kala mo mga... Sa pula, pinakamalakas, pogi pa. 62 kilograms, 25 years old, from Naik Cavite and Tagaytay, John Russell, aka Poging Manyak Rodolfo. Yun o. Good luck, Russell. Gusto bros, let's go! Yan na. Condition na ang ating boxer. Good luck, Russell. Okay. Good luck. At syempre, sa gawing wala naman, syempre sobrang pagkalyamado niya mga boss. Grabe. Puta, representing Matapang. representing Alcoy Cebu. Man, galing pa siya sa Cebu, can you imagine? Uy! Oo, galing siya sa Cebu. 61 kilos. Pero 21 years old pa lang siya. Man. Grabe. Mas matanda ka pa, boss, Matanda kanya. pa po. Oo. Syempre, palakpakan si Boy Tapang. Wow! Alright. Boy, tingnan tapang, natin. ladies and gentlemen. Good luck, Boy Tapang, at sa team mo. Good luck, guys. Good luck. Hello. Alright. Here we go, the Yes. battle of YouTuber brought to you by Sabong International. Sila na yun. And this is Kevin the Great, together with Ayun na, Mark, sige, good luck, guys. Kiko Matos, and TV150. Yes, maraming salamat, Kevin the Great. So, Yun nga. gaano ba kayo ka-excited sa laban na to? Grabe, sobrang excited. Sobrang excited Tolista ako, tayo. mainit na mainit tong dalawang to. Mainit pa sila sa kumukulo ng tubig. Nagtatrastukan. Tapos eto, pag kay Russell ka pa na tumaya, 466% ang pwede mong tayaan. Grabe. Pag kay Boy Tapang, 118 lang. So medyo mababa. So, paano pag tumaya ako ng 100 kay Russell? Magkano yun? 400. 400. Eto na. Oo, times 4 talaga. Wow. Exciting tong laban na to. Grabe itong dalawang to. Grabe. Hindi nagtatrastukan itong dalawang to. Pero recently, mainit yung dalawa sa isa't Mainit. isa. Grabe. Oo. Kumbaga palihim lang na padi. Oo, palihim lang. Palihim lang. Ikaw, Kevin, ano sa tingin mo yung strengths ni Russell Brusco? Well, itong si Russell din pare, nag-i-ensayo din ng mabuti kaya at andun Ayan, yung ako din, mga puso niya sa 3%. boxing kaya may 100% na ilalabas to sa laban partner. Eh, anong tingin mo strengths naman ni Boy Tapang? At ito si Boy Tapang partner Russell, love you. na galing ng Takpan nyo ha! Visayas partner kaya naghahanda din ng grabing paghahanda nito. Kaya magandang laban. Magandang laban talaga to. Ang pambato ng Bisaya at ang pambato ng Ng Cavite. Katagalungan na mga taga Cavite. Grabe, excited ako dito. Makikita nyo ang suntok ng Cavite. Oo, alam mo bro, Bert, bitin na bitin talaga ako last week. O kuya, wag mo nang pidamay dyan ha. Hindi. Kasi nga, yun nga, hindi natin naasahan na sasakit yung tiyan ni Boy Tapang. Tapos syempre ako, papunta na ako dito, bitin na bitin ako, pero at least ngayon, it's going down! It's Yes. going down! Grabe. Ito na. Ayan na. And a million watching around the Ayan na. Philippines. Yun na, this is it. This is Mga it. kapatid. Para nakita tayo Sendo versus Ipo Maconochi, no? Alright. Ring the bell. Pero eto na. Ring. Touch gloves. Nag-touch gloves na. Boy Tapang. Binabasa niya si Russell Nagkakapaan pa dito. yung dalawa. Okay. Oh my Alright. God. Tamang job ang ginagawa dito, pero ito, Russell, umiiwas muna dito. Russell, Pero Boy Tapang aggressive pumasok dito, pero ito, nagkaya ka pa na. Op. Boy Tapang, iba yung strategy yung niya dito. strategy. Sinusunod Napakaganda ng strategy Hindi dito. hindi siya nag-aabang. Oh. Boy Tapang, Siya yung taking aggressive center. yun. Siya yung aggressive. Parang job lang ginagawa dito ni Russell, napakaganda. Boy Tapang taking Boy Tapang, pero ito, nice. napakaganda Nice ng... Okay. Masyadong gigil ang mga Gigil lang. Di, ito na. Pero ito. Pero ito naman si Russell dito. Lumalaban Oh, pa tapos si si Russell. Russell dito napaka-open. Oh my God, Oh, napakaganda. Step back. Oh my si God. Russell yun. Pumuntos si Russell doon. Pero ito naman si Boy Tapang doon. Ano makakagawa?
Napakaganda ng stamina ni Russell dito mga kapatid. Pero ito, Boy Tapang nagbabasalan din. Parehas ha. Kuya Kiko, ano masasabi mo dito? Unang Boy minuto. Tapang, Boy Tapang taking center Uy! of the ring. Uy! Napakaganda! Nayalig si Boy Tapang doon! Pati naman si Russell dito, pero ito Boy Tapang. Boy Tapang sumusubok, pero pumapalag dito. Pero ito, yumakap. Yumayakap dito, pero ito. Si Boy Tabang. Nagkakayakapan na, nagkakayakapan. Kaya pa ng dalawang boksingero. Nagkakayapan. Walang masama mangyakap sa boxing. Wala. Kasama yan. Kasama yan. Kasama sa iyo Pero strategy yun, yan. Ayan. Whoop. Maganda bigay. Oh, napakaganda. okay. Break. Yes. Break. Masyado mainit yung dalawa. Napakainit. Sabong yung dalawa. This is what you call entertainment. Okay. Whoop. Checking the distance. Boy Check, Tapang. Boy Tapang. Checking the distance. Whoop, Russell. Okay. Ang tigas din ni Russell ngayon. Pero, napakaganda job. Boy Tapang checking the distance, testing the waters. Whoop, ganda ng job ni Russell doon. Pumasok sa tiyan. Uy, tinamaan si Boy Tapang. Lamang na lamang si Russell dito sa round na to. Uy, tinamaan to. Pero ito, Nice Boy Tapang body, ginagawa dito. Nagtitemp si Roll na sa lubid. Tinamaan si... Uy, dito mama. Grabe. Ang ganda. Sobrang ganda ng laban. Napakaganda ng laban. Pero dito mama dito. Yumakap na dito si Boy Tapang. Nag-URCC na dito mga kapatid. Nayakap si Boy Tapang. Oh my God. Baka gusto niya ng hug. Hindi, chinecheck niya muna. Chinecheck mo na. Napakaganda. Ang ganda. Chinecheck niya muna Round 1 si pa lang to. Russell. Nagkakaamuyan pa lang tayo. So grabe tong round 1 na to. Parang Grabe tong round 1 na to. Pero mapapansin nyo, si Boy Tapang pa rin Oh, uy, tinamaan si Russell doon. Dito, aggressive Pero ito, si Boy ano gagawin dito? Tapang. Boy Tapang sumusuntok sa tiyan. Galing Kaya pa ka ba? Tinamaan si Russell dito sa baka, pero bumabalik si Boy Tapang. Bisaya si paglalaban dito. Napakatigas ni Russell dito. Oh my God. malakas mo tong si Boy Tapang. Nakikita ko talaga. Malakas, pero ang lakas ng panga ni Russell. Okay, 20 Russell, Hindi seconds. naman si Russell doon. Pero ito, ano na nga dito, na-corner na nga dito si Kemo Russell. Pero ito, may takas Russell susunod dito. Tumayang si Russell, tinamaan dito si Boy Tapang. Tinamaan si Russell. Oh my God, ano nangyari? Okay, 10 seconds. Oh, 10 seconds. My God, 10 seconds remaining. Oh, tinamaan na naman. Tumama na naman yung street Okay. ni Dumama naman, straight Boy Tapang, yumakap. Makap. Hop! Alright, the end of Alam the nyo kasi mga first round. mga kabatas First natin. round. First round pa lang Ito. yun, pero Wala tayong kabayas-bayas. Merk, first round. First round, ano masabi mo first Ano round? mo ibibigay? First round. Grabe. Ganito hindi ako bias. Pero para sa akin, medyo nakalaman ng konti si Boy Tapang. Yes. Tingin mo, Tingin ko talaga kuya. Para sa iyo kuya Kiko. si Russell ang lamang dito, tingin ko. Kasi hindi, ang sa akin kasi si Russell pag nasunto, kumbaga nasusure nga si Boy Tapang naman maraming sala pero sa power And then medyo si- mas naman siguro ng power. si Boy Tapang dito siya yung aggressive dito. Hindi, Oo. pero kasi nabablock ni Russell yung mga yun. tira ni Boy Tapang eh. Lahat ng mga So para sa iyo kuya Kiko, etong round na to is para kay Russell. Oo. Siyempre para kay Kasi Russell. Ikaw, Kuya Kevin, as professional. As a professional dito pare, nakita natin Boy Tapang yung aggressive, saka meron din siyang patama. Every tira ni Russell, mayroong counter si Boy Tapang dito. Oo. So, para din sa akin, Boy Tapang sa first round. Boy Oo, Tapang. kasi napaka-agresibo, pumapasok yung mga suntok niya. Although, iniinda lang ni Russell eh. Mhm. Pero syempre, puntos Pero niya. napakatibay ni Russell pare. Ha? Napakatibay pa talaga ni Russell. Ensayado pare. Ganyan Totoo, yun ang totoo. nakalamang pag ensayado ka pare. Oo, totoo, grabe. So, pag wala kang ensayo dun pare, pag tinamaan ka ng mga ganung suntok. So ito na guys, round Okay, 2. sliding on the second round. Second round. Eto na tayo. We're going down to the second Tingnan round. natin Boy kung ano Tapang taking ma-adjust ni center of the ring. Russell dito. Nakaganda. Nakapasok yun nakapasok yun. Ang ganda nung job ni Russell Pero tignan natin to. Relax lang si Boy Relax. Tapang. Pati si Russell. Pati si Russell. Tinamaan dito ng atin. Uy! Okay. Nice combination. Pero ito, Boy Tapang. Okay, Boy Tapang. dito. Nakakailag si Russell dito. Nice. Body shot. Okay. Tinamaan ng Ang atin ganda ng dito. bigayan. Ang ganda ng bigayan. Nagbibigayan. Tinamaan si Russell doon. Oh. Pero ito, nagkayakapan. Idol nila ako eh. Oo. Idol ata nito si Kiko Matos eh. Parang Oo. Kiko Matos first baron guys. Narong labanan natin sa ring ngayon. Yes. O, di ba? Okay. Boy Tapang taking center of the Sana ring. Ribas Dito dito. mama. Nako, ang laki ng binibitawan ni Boy Tapang. Oo. Nakakapagod yan. Yung wild swing niya, di ba? yung wild punch niya, yung wild punch pare pag hindi tumama yan na sobrang nakakapagod yan. Oo, totoo. Yung power punch na, nakakapagod Boy yun. Tapang taking center of the ring ulit. Nakababa ang kamay ni Russell. Nakababa? Parang walang respeto, pero tinaas niya, narinig niya yata ako. Okay. Hindi, Alright, baka si- baka pagod na rin. Hindi na pero ito, iba talaga ang Grabe, boxing. hindi ako makahinga dito sa nangyayari. Iba ang boxing. Nararamdaman na natin yung pagod nila dahil puro yakapan. Di ba? Sa
Parang si... Pero ito, whoop! Diba, napakaganda. Whoop! Ito Pero napapansin ito si ko. Russell, nabubugbog na dito sa ring. Hindi makabalik si Russell dito, pero napapasok. Pero yumakap muna ang mga kapatid. Pero ito, tinulak ni Russell dito. Nagkakayapan, pwede yata i-break down, pwede yata i-break. Yes, Ang brace. napapansin ko dito kay Boy Tapang binibigay niya yung overhand right na Gigil pare. na sana makachamba. Oh my God! Tinamaan na nga dito. Mama na naman si Russell dun. Tinamaan dito. Pero ito, makabalik pa si Russell dito. Body, ginagawa. Whoop! Muntik na naman si Russell doon. Kanina pa hindi nakakatama yung kanan ni Kaya Boy nga, Tapang oo. Kung Pero tamaan. kung matamaan, Yun yung Sure pang ball one time yun. niya pare. one time lang. One time lang. Kailangan niyang pag-isipan Pero kung ito, paano niya. Ito na. napakaganda ng kanan dito, parang counter dito, Yan. pero tinamaan dito. Sinusuntok, nagkakasuntukan na dito, suntukan, away bata dito, mga kapatid. Nagkaya ka pa rin dito, nagkalo na. Parang Gasol Baski, kumano sa natin, magdapat dito. Ano ba yung Kaiser Cup versus dito kumato? Boy Tapang versus Pero ito, uy, napakaganda ng uppercut dito. Dimensional Lanceto. Pero ito, iba ko na mga kapalit pa. Pero Russell, Russell, oh, pagod na. ayun na. tapos na nangyayari si Kuya Russell dito. Napapagod na si Kuya Russell. Lumalaban pa rin. Manila to pare. Oh my God! Iba rin yung puso ni Boy Tapang. Iba ang puso ni Boy Tapang. Iba ang puso ni Russell. Labanan to. Wow. Kaya The end of stopin the- na. Hindi nila inintay yung suntok. Ang iniintay nila, yung stamina nila. Oo. Pero Kasi si Russell any dito, minute pare, of that round, anyone can be. Tingnan mo kung gaano kayo. Hindi, ilang round na to? Four rounds. Semi-pro to pare. 4 rounds. O kaya may dalawa pa. 4 rounds to MG. Amateur. Oh, yeah. Pro amateur. Kita natin lahat ng tao dito kabado. Di na makausap si KMG. Di na makausap si Bon Ordoña. Dahil sa ganda ng laban. Sobrang ganda ng laban na to, grabe. Entertaining Gusto ko level. malaman kung ano yung nasa isip ng dalawa ngayon eh. Ang isip ni Russell dito pare. This is my lugar ko to. Lugar ko to. Kaya Grabe. pag di siya pwedeng matalo kasi. Totoo, totoo. Ang leader ng Brusco Brothers, paano masabi mo? Si Boy Tapang dito So, sinasabing ang sabi ko nga, meron pang 2 round na natitira. So, Parang halos binus na hindi ni Boy. pa natin masasabi. Parang halos binus ni Boy Tapang yung second round eh, no? sliding on the Ayan na. third round. Round 3. Round 3 na tayo. Round three. Sana na ako madirasa din si Boy Tingnan natin Tapang. kung anong maging adjustment ng dalawang boksingero dito, mare. Pero ito, Ayun, uy, nakahilag sila. Isip niya na, ay hindi na ako magpupunta. Hindi naman dito si Kim Russell. Pero Pero ito, uy, uppercut, pero ito, tinamaan na si Russell dito. Makakayakap ba, pero makakasundo. Hindi, na-uppercut na mga dito. Pero dito, nagkayakap na. Napaka-aggressive ni Boy Tapang. Aggressive ni dito, Boy pare. Tapang dito. Sobra. Oo. Mga pinakita niya na. Ganyan talaga ang dugong Pero Bisaya, ito, pare. titignan natin. Lumalaban. Pero Balik na naman si Russell dito. ayaw sumuko. Parehas ayaw sumuko. Siyempre, pare, ito si Pero ito, Russell may nakikita na dugong natin. Bisayas. Totoo, pero Bisaya din, pare. nakikita na natin yung pagod dito ni Kuya Russell. Makakasumusuntok pa siya, pero hirap na niya mga Ayun na. Yan yung phone si Russell. Pero ito, Boy Tapang, nagkakapit Kailangan bumawi ni Russell. Kailangan bumawi ni Russell. It's a going to village na fight, mga kapatid! Titignan Yaya na dito, ka na nagkakaya pa na dito, nagkakasabunutan. Sabunutan dito. I-break mo yan, Break i-break mo muna. yan, i-break Oh mo my yan. God. Last Okay. 2, Nakababa na rin ang kamay ni Boy Tapang. Uy. So, op. Pagod na, op na. Uy. Op. Finish down. Nag-take down ng Akala dalawa. niya nasa MMA sila. Nagkakating na. Russell, nakahila pa. Oo, nakikita natin yung pagod. Boy Tapang, Nakikita natin. nakatayo kagad. Yes. Parehong pagod na. Kuya Rico Matos. Pero si Boy Tapang, ayaw niyang tanggapin at pagod siya. At nilalapaanan niya talaga. Pero ito, Super op, sinaman si Russell dito. Na-order na si Russell dito. Palitan ng suntok. Palitan na dito. Kailangan dumipensa ni Russell. Oh my God. Suntukan bata na to. Wala nang boxing Umaya ka boxing. eh. Oh my God, yun na po. Idol na idol ka, pare. Ito si Boy Tapang, binibira niya, tinatamaan niya, tapos siya rin yung yayakap. Oo. Alright. Nawawala yung inaayos momentum. ko na ang... Ang dami suntok na sinalo ni Russell to. Kuya Kiko. pero pagod na sila pareha. Pareho sa pagod. Laban na sila na wala nang lakas yung mga suntok nila. Oo. Oh my God. Kevin, anong masasabi mo? Anong masasabi mo, Kevin? Ayun, Bilang isang pro. sa ano yan, pag ganyan talaga, pare, pag amateur pa lang, Tumutugo wala ang ilong ni Russell. masyadong, ano pa, hindi pa marunong masyadong mag-control. Control lang stamina, pare.
Guys, pag professional ka kasi pare, Pero alam mo ito, na. tignan natin. Pero Dugo tingnan na ang natin ilong ni kung Russell. ano- Tinamaan na naman dito. nangyari dito. Tinamaan na naman dito, pero anong gagawin ni Boy Tapang? Tinamaan na naman ang suntok dito. Dugo na ang ilong ni Russell. Lumalaban pa rin si Boy Tapang dito. Russell, Malakas na solid dito. Yanig doon si Russell. Russell, wala na. Wala na. Russell! Grabe ang willpower. Ayaw na. Grabe ang willpower ni Boy Grabe si Tapang. Boy Tapang dito. Grabe ang willpower ni Boy Tapang. Yan. At this is it! Para kay Boy Tapang! Napakagandang laban! Napakagandang laban! Grabe! Yanig doon. Yanig si Russell. Okay, okay mga kasabong international natin dyan. Okay yung mga kasabong international. Nagkakagulo dito sa ringside. Pikon na pikon si Jonah. Jonah. Galit si Galit na Russell galit dito. Jonah Ay, si dito. John. Hindi niya matanggap.